Hi guys! Welcome to my channel again. Today magluluto naman tayo ng Pompano Fish Steak Style. Ayan. eto na yung aking isda. Nahugasan ko na yan. Nalinis ko na. And natuyo ko na yan ng paper towel. So it's ready to cook. And ito naman ating simple ingredients. Meron tayong sibuyas, bawang, at luya. Ayan. At lalagyan din natin siya mamaya ng garnish na green onions and chopped parsley. Yan. So, it's ready to cook. Let's start cooking. Maglagay lang tayo ng mantika sa ating kawali. Medyo madami kasi para hindi kumapit yung ating isda. At lalagyan ko siya ng my homemade peppercorns oil. So, it's optional. Kung ayaw ninyo ng anghang ng peppercorn, okay. Huwag yung lagyan. So, And eto gumawa na ako ng aking steak sauce. Ayan. Ang ingredients po niyan. And nasa description box later. Ayan. So, para i-boost na lang natin sa garlic ating uh, sa onion natin mamaya. Bulol-bulol -bulo na naman tayo. <laughs> okay, mainit na po yung ating mantika. Ilagay na natin ang isda. Dahan-dahan at masakit ang mainit na mantika. Ayan. And lalagyan ko po siya ng cover para hindi tumarsik ng maraming mantika doon sa aking lutuan. At uh, alam nyo na, mahirap maglinis <laughs> sabay ganun. Tamad-tamad talaga. <laughs> ayan, tatakpan ko. Kasi, ano din po yan, uh, to avoid yung talaga yung mag-splash yung splatter, yung mantika niya sa counter. And aminin natin, mahirap maglinis ng mantika diyan sa counter. So, ayan. And, pero wag nyo naman pong i-close ng ano, mai steam kasi siya. So, kailangan kaunti lang. Tsaka, hindi ko po binibitawan yung ano, hawak ko nung sa kabilang, tab, sa kabilang yung handle nung cover hawak ko siya para hindi siya lalapat. Ayan. Tapos, iluto lang natin yung ating isda. Prito natin ng golden, ah, uh, golden brown yung both sides. Ayan. Pag-excited ako magluto, if this is my new recipe. So, Excited na magluto. Magkambulol-bulol sa pagsasalita. <laughs> ayan. So, kailangan lutuin na natin yung isda ng uh, well done. Kasi ibuboy lang natin yung sauce niya. And then, lalagyan natin yung isda. And, ready to go. So, ayan. Luto na po yung isda natin. Ang ganda niya. And medyo pricey po itong isda na pumpano, di ba? Pero pwede po sa siguro pwede sa tilapia. Yeah, I think pwede sa tilapia. Para ka lang ding nagluto po ng steak na pork chop o ano, Ganon din yung ingredients ko kasi steak nga. So, iyan. Para lang makaiwas sa karne, isda naman. Alam nyo naman ang mga recipe ko. <laughs> Ayan, ang ganda. Pero hindi po siya bulag. Kumapit lang po ng kaunti doon ng kawali yung mata. Ayan. And nilinis ko na yung kawali. Maglalagay tayo ng isang kutsarang mantika. Ayan. And estimated ko na yung isang kutsara. Ilang splash. Igigisa muna natin yung ating sibuyas. Hanggang sa maging mabango siya. I'm sorry guys. It's yung muna pong luya. Ayan. So, luya muna and then pag maamoy na siya nakuha na natin yung perfect na aroma ng luya ilalagay natin yung ating sibuyas actually napakadali po ng recipe na to so bumili kami ng isda and then naisip uh, ko na gawing fish steak so fish steak na may may buto <laughs> na may tinik. Ayan. Lagay na po natin ang ating sibuyas. At yung ating sibuyas ay mga ilang halo lang para lang paglumabas na yung bango niya. Ilalagay na natin yung bawang kasi po kailangan crunchy yung ating sibuyas pag steak, di ba? Hindi pwedeng i-caramelize yung ating sibuyas. So iyan po. 1 2 3 stir stir and then ilagay na natin yung bawang. Ayan halo lang ng kaonte. Kailangan makip natin yung crunchiness ng sibuyas. Para pag, oh, pag mo yung fish with crunchy sibuyas, yum yum. Eto na, lagyan na natin yung ating bawang. And right away, ilagay na po natin yung ating sauce, yung ating mix na sauce. Kasi madali lang po yung bawang maluto dahil yan ay Mince. Ayan. Lagyan na natin yung ating sauce. Yung mixture po ng sauce, ang ingredients po niyan, ay na, it will be in the description box. Ayan. And pakukuloy lang po natin yung ating sauce. Para lang maluto yung ating nilagyan harina. Nilagyan ko po ng kaunting cornstarch. Hindi pala harina. And pasensya na sa lulan ninyo. Mali-mali. And then, ilagin na natin yung isda. Kasi kumulo na po siya na kulong-kulong. -kulo. Ayan. Yan ang gusto ko sa pompano fish. Very strong. Very stable. Kasi yung yellow croaker na isda, ay nako, pag niluluto ko ng ganitong style, hala, lagi nilalaglag yung ulo. Kasi masyado yung malambot. Pero masarap naman ang laman niya talaga. Talagang malambot talaga. Ang pompano kasi hindi malambot ang laman. Hindi ito actually hindi ito paborito ng aking bossing pero pag ganito ang style ng luto ay walang natitira diyan. Yung tinik lang po ang natitira. So kaya laging ganyan ang luto niyan. Minsan sinubukan ko mag sinubukan ko magluto ng sweet and sour ng pumpano. Hala, hindi kinain ng aking bossing. <laughs> Anything with ketchup. <laughs> Anything na masawa maasim-asim ayaw niya. Pwedeng maasim pero yung Chinese vinegar ang ilalagay mo. So, yan. Luto na. Luto na. Kakain na po tayo. Pagkatapos niyan, and masarap kumain niyan. Nakakamay, and then nakatas pa yung paa sa bangko. <laughs> Ayan, basta sa akin, akin yung ulo, okay na. That's the, that's my favorite parts of the fish. Yung ulo. Ayan. So, kanila na lahat ng laman. Akan ang ulo. No problem sa akin. Yan, You see? So beautiful. And talaga pong it's very appetizing. Ilagay natin yung sauce niya. Kasi yan ay pampalasa sa kanin. Ayan. Tapos, i-garnish lang natin ang ano. Ako, kahit kami lang kakain, nilalagyan ko po ng garnish para appetizing banting na. Ayan. Beautiful. Lagyan na po natin ng Green onions and parsley. Ayan. So, kung wala naman po kayong, eh, lagyan mo na lang dahon ng kalamansi na ano. Thank you for watching, guys. Magkita ulit tayo sa susunod ko pang mga videos. Salamat po.